Diego Bandito. Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA. Mic check 1, 2. No, sa'yo ay tunay. Ikaw lang ang aking ibigin. Aray! Peste ka, masakit sa tenga yung bunganga mo. Sorry na inaantok kasi si Manong driver eh. Malay mo dahil sa ginawa ko magising. Ano mga kabisyong, oras po natin ganap ng 30 minutes after 6 o'clock. Kaya sa po ng mga kabisyo po natin dyan, isa pong magandang gabi, Metro and Mega Manila. Ito na, hindi na natin patatagalin to. Mainit-init na pinag-uusapan ngayon sa letra ng B. Parang perya lang. Eto na, pag-usapan na natin to. Viral sa ngayon si Eva Darren, isang veteran actress sa Philippine movie industry na inisnab at hindi pinasampa sa stage bilang presentor umano. Oh no! Sa FAMAS Awards dahil hindi daw siya mahanap ng production team. Kaya pinalitan siya ng hindi pinaalam sa kanya, pero nandun din naman si Ma'am Eva sa venue. Oh no! Humingi naman ng apology yung FAMAS Awards sa kanya. Pero ito mga kabisyo, hindi natin maiiwasang logika nito. Okay, wag mo nang patagalin para mahimasmasan. Logikan mo na yan! Logika na yan! Logika na yan! Alright mga kabisyo, logika na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards, kailangan ba bang i-memorize yan? Ito po ang hindi basic na gawain ng isang prod team. Yes, maiintindihan natin kung papalitan siya after all the efforts at sinabihan yung taong involved na need na siya. Pero, ito nga pong nangyari, walang proper coordination and communication. Napaka-basic po kasi nito pagdating sa production eh. 'Di ba? Unang-una may program flow naman po bago sasalang sa stage. Ibig sabihin, alam mo kung sino magkakasunod-sunod. Halimbawa, ngayon nakasalang si Uncle Dagul na. Halimbawa, pangatlo ako isasalang. So dapat habang nakasalang si Uncle Dagul, kay pangatlo pa lang ako, dapat nandun na ako sa backstage. Wow! Diba? Basic yan. Para ma-avoid nga yung mga ganitong ganap. Now mga kabisyo-logican po natin. Malinaw po dito na sablay po yung prod team ni Direk. Diba? Bilang direktor, hindi mo pwedeng sisihin yung PRO kasi obligasyon ng team mo na kahit anong mangyari, babardagulin nyo yung taong naka-assign dyan sa stage na dapat hindi pwedeng wala dyan eh. Kaya nga mahal ang bayad sa mga directorial fee na ganyan. Kasama po yan eh. Kasama po yan sa buong team na binabayaran, di ba? So, yung miscommunication po ang nangyari, hindi po nakarating doon sa particular person, especially kay Ma'am Eva, yung communication na kinakailangan na siya. Ngayon dadahilan dahil live yun, etc. etc. Yun nga po alam naman natin na live siya. Every second counts, di ba? Kaya mas dapat stricto ka, postehan mo ng tao, yung taong sasalang sa stage. Hindi kagaya ni Iron Man yan na bigla na lang lilitaw sa entrance kasi lumilipad siya. Di ba? Pero mga kabisyo, ang kagandahan po dito, yung ginawa po ng family ni Ma'am Eva sa gitna po ng ganitong kontrobersiya is to lay down their rights. Yes, karapatan po nila magdemanda, magreklamo, but it's not beneficial na mag-file pa ng case sa prod team. Gaya nga po mga kabisyo, let me share with you a Bible verse na sinasabi po when it comes to rights. Diba? Sinasabi po yan.
In 1 Corinthians chapter 10 verse 22-24. Ang sabi, you say, I am allowed to do anything but not everything is good for you. You say, I am allowed to do anything but not everything is beneficial. Don't be concerned for your own good but for the good of others. Kaya hats off po sa pamilya ni Ma'am Eva. Ganun na ganun po dapat tayo mamuhay. Kung hindi naman beneficial yung gagawin mo, lay down your rights. Because that was Jesus Christ did to us. He laid down His rights. Amen! Okay, ang donation po natin, ang GCash number ko po, 0917. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!